Kaya dito, nandito sa Happy Wireless para sa Oppo. Nandito yung mga magandang klase ng Oppo, mga brand new po to. At saka po, ito po yung mga update phones ni Oppo. Tara, silipin natin. Samahan nyo po ako mga Gadget 1. At kung hindi ka pa po nakapalo sa aking YouTube channel, sa aking FB, papalo na po at palike po. At mga video yung ina-upload, baka naman pwede yung papindot po ang bell icon para lagi pong updated sa mga video na ina-upload. Guys, simulan nyo. Samahan nyo na ako, guys. Tara, pasok tayo sa loob. Nandito tayo sa official store ni Oppo sa third floor ng Metro Point. Ito po si Ate Weng, ang ating magiging tour guide para sa papababalag natin ngayon yung mga bago nilang update na Oppo series. Good day! Ito pa rin bago natin model ni Oppo. So, start tayo dito sa pinaka-high-end, the Oppo Reno 10 Pro 5G. So, meron dito guys, so nagtatanong kayo. So, pagdating sa network, okay, ang ganda naman ng ano. Ganda naman ng wallpaper. No wallpaper. Okay. So, pagdating sa specs, so simulan natin yung pinaka-chipset niya. About device. So, ang storage nito guys is 256. So, mas mataas na kahit yung nalagyan ng memory card. Enough na po yung 256 for videos. So, mag-files, enough na yan. So, ang chipset niya is Qualcomm Snapdragon 778. So, alam naman natin pag Snapdragon is good for gaming at the same time, mas maganda niya po siya, mas matipid sa battery. Yung ano po niya yung RAM is naka 12GB RAM. So, alam naman natin, the higher the RAM, the smoother performance. At meron na tayong option pa na expandable po yung RAM up to hanggang 12GB. Yes. So, next, pa ang RAM expansion natin, option lang po yan. Ha? So, ibig sabihin ng option, pwede mo siyang gamitin. Pag halimbawa, gusto mong gumamit ng mga heavy application, multiple application, yan. Tsaka sa gaming, okay siya, no? Yes, yes. Ako, kasi 12GB RAM na po siya. Then, pagdating naman sa charging, kasi pag gamer kay considered mo rin itong battery. Mataas na rin po yung battery niya, 4,600 mAh po yan. Then, naka 80 watts superbook po yan siya. So, dito tayo sa ano. Yan. Dito tayo mag-start. 80 watts superbook. So, dito tayo mag-start sa 120Hz refresh rate. So, alam niyo ba yung refresh rate? So, yan yung touch response. So, napakabilis niya. Yes, mabilis po yung mag-response yung ano natin screen. Then, yung sinasabi ko po is naka 80 watts superbook in 4,600 mAh po na battery. Eh, kaya lang po po na yung 15 minutes. So, ganun po siya kabilis mag-charge. So, walang problema sa battery sa charging kasi ang Superbook po is fast and safe charging. So, hindi, ito po yung ano, 10 years po siya, wala siyang ano, incident report. So, safe po yung Superbook natin ni Oppo. Then, dito po, yan po nabanggit ko kanina, bagong technology po yan ni Oppo, Superbook S 4,600 mAh battery capacity na may battery health engine. So, ang ibig sabihin po ng battery health engine na yan, mas magtatagal po yung lifespan ng battery natin. Unlike po sa mga ibang brand na after 2 years, wala na po yung battery niya. Pero ito kasi, mas matatagal siya. 1,600 lifespan yung battery natin. Then pagdating sa design niyan, mas slim. Itong Reno 10 Pro natin, Oppo Reno 10 Pro. So mas manipis siya. Yan. Saka ilang kulay po yung available niya? Dalawa po. Meron siyang purple na nakikita niyo sa screen. Purple at saka ito po yung silvery gray. Yan. So bukod na nakikita niyo sa design, maganda yung design niya kasi naka-arc shape design po siya. Kung unang tingin niyo, parang smiley. Pero yung ano talaga niya, inspired po yan ng mga ano architectural sa ibang bansa. Sa mga Romans, yan. Arc shape po yung design niya. Tsaka naka 3D curved screen na po siya. So ito po yung mga latest po natin na design. Hindi naman siya masyadong curved. Tsaka gumamit na rin po tayo ng Dragon Frame 2. So mas matibay po yung screen natin. Ayan po yung design. Laser-centric camera po yung design niya. Ito po yung kulay, yung isa po yung color purple, at isa po yung silvery gray. Ito pinaka-actual ng silvery gray, wala lang tayong actual ng purple. Yan po, ito yung Snapdragon chipset. Tsaka meron pala itong features, kung itawagin is IR remote control. So po, mas maganda po ito, compatible siya sa mga device, sa mga appliances po na may remote operated. Yung mga international brand lang. Yung Android tsaka smart appliances smart natin. Smart appliances po smart dito. So halimbawa sa TV, make sure lang po na ano siya, international brand. So mabilis lang naman po siyang gawin. Ang gagawin mo lang, halimbawa ito, TV,
hanapin mo lang yung brand mo, let's just say Samsung, make sure naka-open yung Samsung. Kung naka-open yung Samsung, i-yes mo lang. Wala ka nang ibang pipindutin. So, ganun siya ka-friendly user. Tulad sa bahay, TCL, pwede, no? Meron din yan, no? Meron din dito. International brand yun, eh. Yan, TCL. International brand po yan. I-open mo lang yung TV na TCL. Hanapin mo lang po yung brand mo dito sa gilid. Yan, yung pinaka-anid niya, pinaka-maganda. At saka maliban sa ano po, pagdating sa multitasking. Multitasking na ito kasi is, ayan, pwede mo siyang i-connect sa laptop, sa tablet, itong phone na ito. So, ang tawag po dyan is multi-screen connect. Lahat po ng navigation mo sa phone na pupunta po sa tablet. Yan po yung multi-screen connect natin. So, ito po yung tinatawag na 48 months fluency protection rating A. So, ito po kasi is masyadong malalim siya, pero ano na lang, is 48. So, ilang years ba yung 48 na yan? Mano yung mga... 48 years? Hindi po, 48 months lang po yan. Bye-bye. 48 months lang yan. Six, ano? And bali, 3 years. 3 years. 4 years. 4 years? Tama, 4 years and ano, 4 years and 2 months. Po. Yes, 4 years po yan. So, ibig sabihin po yan, kumbaga, pa sa pinaka-mabilis na explanation, is 4 years po siyang smooth ang performance. So, mababawasan na po yung 100% performance after 4 years. So, yun po ibig sabihin ng 48 months, fluency rating and protection by Tubsud. Tapos, ang price niya po ay... 29,999 yan po. Ay. Multitasking, sobrang ganda. Sa camera naman, so ito pa yung camera. Try natin yung actual na camera. Try natin yung actual na camera. Yan po yung rear cam. Meron po tayong 54 megapixel. Yan po yung wide angle. Pwede po natin siyang i-zoom up to 5 times. Hybrid zooming. Tingnan nyo po, hindi po siya blurred. Sa front cam po, meron 32MP. Yun. Ay, kagadget one. Ayun nga, nag-capture na. Mas maganda rin to, pag natin sa video, pwede na rin po siyang stabilizer. Wait lang. Mayari dito. Yan. Pag sa video naman, pwede natin gamitan ng stabilizer. Normal cam. Meron na po siyang automatic na stabilizer. So, kahit hindi nyo na po kailangan ng mga, ano, mga gadget na stable kasi automatic. Ah, parang hindi siya yes. Magalaw? Magalaw? Yes, lalo kung naglalakad ka, tumatakbo? Opo. Stable na po siya. Okay. Yan po yung pinaka-ano natin front cam. Rear cam. Tapos maganda to pang portrait. Eh, tingnan mo. Atan po lang yun. Kahit 2 times siya para siyang mga DSLR type. Lino po. Visor talaga yung model. Visor talaga yung magiging model dyan. Yan po yung ano, Oppo Reno 10 Pro 5G, 29,999 po yung presyo niya. So, okay. Kung kayo makatabaling bumili, kasi mas maganda po talaga to. Mas mabilis po yung signal connectivity niya. Pero rin mo yung ano na ito gamit dito, nilagay namin is, ano tong ano sir, dito signal? Ito lang yung butangin dumana, sobrang bilis ng dito signal. Eh, sa dito? Lahat na ng cellphone na dito lang. Mm-hmm. Kasi ang dito si mahina signal dito. Mahina talaga, oo. Mahina talaga. Yung... So, ito lang yung butangin, maganda yung ano niya. Pagkaling ko yung kami dito. Taka dual SIM din siya, di ba? Tama yes, po. Yes po, dual Type-C, SIM. You know? Type-C charging po yan. Gamit na. Ayan po si Oppo Reno 10 Pro. Sa version ng Reno 10 Pro, so magkaiba lang po sila ng chipset. Yung chipset po kasi neto is Dimensity po. Dimensity 7050, which is top of the line naman ng chipset. So 256 yung storage po. So pwede mo pa naman lagyan ng memory card, expandable po yan, up to 1TB. So marami na pong malalagay dyan. Madami talaga yan. Then ito naman, ang pinagkaiba doon is 8 plus 8GB RAM, bali 16GB RAM po siya. Kasi yung okay. RAM niyan, ina-expand siya 8 po yung pinaka-default RAM. Is yung hardware is yung RAM. Then, ang gagandahan lang nito is 5,000 mAh battery capacity siya. So, mas mataas ang battery compared kay Reno 10 Pro. Siyempre, binabagay po yan, binabalansi po yan sa chipset or processor na meron siya. Then, ang gagandahan lang din nito, 67W Superbow, ang full-time charging niya is 30 minutes. So, walang problema sa charging kasi naka 120Hz refresh rate din naman po siya. Oh, mabilis siya. Sa remote control, meron din po siyang features na same ng Reno 10 Pro. Same sila ng 10 Pro 5G. Ang pinagkaiba lang, dual speaker po ito. So, mas malakas ang speaker niya.
Same lang naman po sila ng design. So ito may silver gray. Same lang sila. Second Pro 5G tsaka sa 10 Pro. Mas makapal lang ito kasi 5,000 mAh battery capacity. Okay. So kung hindi naman kayo masyado sa ano, pwede na rin po ito. Kasi maganda na rin naman po yung camera. Meron silang ano, 32MP front cam. Automatic na nandidistinguish niya kasi yung kamay niya. Wait lang. Kapag naka, ano ka, di ba? Automatic. Sa likod, automatic yan. 32MP din, same lang din na merong wide angle. Yan. 5x hybrid zoom. Ganun siya blurry. Kasi normally yung mga phone na ano, 5x, ano siya blurred na, pero ito hindi. Ayan, 23,999 lang po yan. Ano, pwede nyo po kaya mag-ano, mag-installment po sa amin. 2,399 lang po. Pwede siya sa home credit. Pwede rin po siya sa credit card. Credit card, yan pwede. Ito yung pinaka-latest Oppo A98 sa A-series po rin. Ah, itong pinaka-latest ngayon. Yes po, sa alam ko. Anong ban siya lumabas? Last October? Okay, ganun. Mga October. Ang ganda niya. So ito po yan, ang gandahan lang nito guys, hindi po siya Reno series, A-series po siya. So ang ano naman nito, competitive din po yung specs kasi naka-ano naman na po siya. Ayan po, Snapdragon chipset. 695 version, so good for ano lang po talaga sa ganitong price range. Then Snapdragon, good for gaming, 256 storage, kung yung palagi ng memory card. 5,000 mAh battery capacity plus 67 watts turbo. Full time charging, same lang po, 30 minutes po nung na. Yes, din po sa 16GB na rin po siya. Ang kaganda lang neto, pagdating sa features ng camera, meron tayong tinatawag. Meron din siyang dual view video kung tawagin. Pwede mo pagsabayin both front and back camera. Ah, okay yes. Siya o. Oh. Mga gadget to, no? Tinan nyo. Yeah. Pwede ko pala ngayon pang vlog to. Pwede ka magpili ng layouts. Tsaka pwede yung pang-unbox. Kasi yes. Dual camera na siya. Meron din naman yung dalawa. Ah, meron din. Features. Ah, okay. Same din pala siya ni Reno. Pero ang ganda na ito, meron din itong tinatawag na ano, microscope. Yung pwede mo siyang ano. Parang inapon ko sa isang vlog. Yun ba yung pwede sa mga ano? Ito. Sa mga bent? Sa tela? Sa mga... Ito po, tingnan mo. Iyan mo. Oh, wow. Yan, nakikita mo yung pinakamaliit na details. Makikita mo pala dyan yung ano, mga maliit na parasite, no? Oo, oh, nakikita. Tuto, yan, pwede. Tuto talaga. Yung skin, yan, ano? Yan. Yan, mga gadget, no? Nakikita talaga yung mga balipo natin sa skin natin, no? First layer ng skin mo, yan. Eh, kita yan. Kahit maliit na sugat, kita pala. Yan po yung maganda din ba? Gusto 5.6GB na din, naka 6.7 po yung ano. Ang kulay po na ito is dalawa, isang black at saka isang blue. So yung blue naman, mas maganda siya. Tawag to drainage blue kasi iba-iba po yung kulay niya. Pag gaganon. Ayan. Mas malaki po yung ano, design po ng ating camera. Yung fingerprint scanner po pala niya, nasa gilid po siya. Kasi Full HD Plus po yung screen. Kaya malinaw po naman siya. Yan. Yan, move on na po tayo sa ating ano. Kasi yan lang yung meron. May iba pa tayong unit po na wala dyan. Ito po yung pang entry level ni Oppo. Meron tayong A58. Ito yung pinaka ano na bago din to. Malaki din yung screen niya. Pero ito 12GB na to. Kasi 6 plus 6GB default RAM. So maganda na rin siya, maganda ang screen kasi naka-punch hole din. So pagdating sa camera, malinaw na rin naman. Ayan, makakagad dito. Maganda talaga siya. Wow. Ano lang po, 999 lang. 999 lang? Oo. 12GB, 128 na siya. Yan po si Oppo 858. Yes po, yan po 858. Oppo, ayan. Oppo A38 po. So, 7999 lang siya. So, naghahanap tayo ng budget phone. So, ito, pwede na to i-consider yung A38. Kasi 33 watts superbook, maganda yung charging, Type-C, naka-water drop, naka-water... Ito, ako ito. So, yan. 90 Hz refresh rate na siya. So, mas maganda yung refresh rate, mas mataas.
malakas yung volume, 100% maximum volume. 100 lang sa atin, di ba? Sa ordinary phone. Pero ito 300 max. 300 yung volume. DMP yung rear cam, maganda. Maliit na version. Color black. Ilan, ano niya? Gold sa pan. Ito yung isang gold and black. 5,000 mAh battery. So matagal siya maglobat. Mataas battery. Yan, Mediatek chipset. So, pwede na rin siya pang gaming, games. Yung hindi mga heavy games. Hmm. Yung RAM na ito is 4. So, pwede ay 4 plus 4 GB RAM. So, 8 GB RAM na. Then yan, 36 months privacy protection. Kung yung mga previous phone natin is na 4 years and mga 3 years. 36. 3 years. Oh, 3 years. Privacy protection sa mas protection. Then yan po ang mas mataas kasi naka-storage siya 1TB. Pero pwede pa lagyan ng memory card yan. Kasi pandagal at 1TB. Sa halagang ano lang po, 799. Pwede na po yan. Yung pang schooling. Hmm. Yan. Meron tayong last na unit. Ito na po. Dati po itong 7K, ngayon 5K na. Oh, piso na lang. 499 lang. Guys, maganda na. Lahat ng unit yung Oppo, naka-water resistant yan. 64 gig na po siya. Maganda na rin naman yung camera kung naghanap yun ng pangregalo ng pasto. Hmm. Tama-tama siya. Yan ba? Ano yung maganda rin camera niya. So, ayan po yung kulay. Ilang color siya, ma'am? Ma'am Wing? Black po at saka ito. Gold? Gold. 5,000 na lang po yan. Nakasigil na. Grab nyo na. Yan, mga gadget one.